Magluto ko nga duwang bangus mga idol, ipaksikulo. Inglutong kapampangan naman yaman. Tsaka ko na pengili din nga duwang bangus, gawang ko lamang nga tsapatagili. Minuna ko na nga pengiling gamitan ko nga sangkap. O yan mga idol pangilitan ng kakatang bangus. Nga sintaw, betsin na. Paminta, pamintang buo. Laya, bawang. Ampalaya. Sibuyas. Larang nga pamaksi o larang berdi, balasenas, at saka yung kikatamong tangle nga usanda nga alagaw o ang pengaslam o luto tane kabit tanin kikatang sangkap mga idol, kabit tanin rin bawang, belaya, sibuyas, karelara, digdagan tayo lara, palya, siyempre rin balasenas, o tsaka ta nakabitin ng pamintang buo, tsaka tano kabit rin kakatang bangus. Kaya ba't din tanay asin? Okay, wak kami tanay aslam. Di takmin kami tamo, bangkat tayo masyado nga maslam. Okay, masalisi tayo nga danom. Kulang kayong kapit ng baso. Yung kami tamo. O tsaka tanay pabukal. O takpan tanay. Opo, nga binukal ne. Den tanay nga betsin. O den tayo nga betsin. Pagugogoy ni mga idol uli nga paluto itang paluto nga slam. Kami kayo ditang betsin. Saka tayo takpan. Okay, ba't pwede na yung kabit nga kakatamo nga yung tangleta mo. Kabitan ng tangle o itang usad nga alagaw. O ini nga pampabanglo kay nga pakse. Manyaman niya kapag kat niya nga tangle. Kay nga usad nga alagaw. Deng luwa kabit kay batutin. O palutuan tayam. Okay ba pwede tayo nga bilin. Ibiling tayo mong misan. Takpan tayo. O yan, uli nga luto na eh. Den tayo nga sibuyas. Misan niya bukal yung luto na mga idol. Takpan tayo. Luto na yung paksing kapampangan mga idol, yung paksing kapampangan naman yaman. O, tsaka tayo takman. Ayos siya. O yun nga paksing bangus, yung lutong kapampangan naman yaman.